Good morning, Bicolandia! Yon. Dito tayo sa Baho Camarines Sur, mga idol. Maray na aga. At pupunta tayo ngayon sa Legazpi sa gaganapin na endurance sa Motor Rally Endurance 2023. Yan sa Embarcadero de Legazpi. Yan, shoutout sa mga natin doon. Pupunta tayo doon. Yan, gandang panahon. Yan, pray muna tayo, pray. Yan, Lord, gabayan mo po ako sa aking paglalakbay papuntang Albay. Maraming salamat sa lahat ng blessing na natanggap namin sa araw-araw. At maraming salamat sa lagi niyong pag-iingat sa akin, sa aking pag-drive. Yan, ingatan niyo po ako sa aking pagmamaneo. Yan, in Jesus name, amen. Yan, tara, ride safe sa atin. Kita-kits tayo dun sa Embarcadero de Legazpi. Yan, update ko na lang kayo. Shoutout sa lahat. Peace. Ayun, tayo sa Aragon sa may Baho pa rin. Yan, ito tayong lahat. Bumabiyahe. Meron na tayong isang oras pa. Hindi tayo nagmamadali. Sinulit lang naman tayo. Update ko kayo pamaya pag nasa ano na tayo, mga idol. Next year na tayo sasali sa endurance. Mga na lang kalsada dito. Kasama natin sa vlog natin. Wow, Camarines. Nabuha na pala to. Touchdown, Nabuha. Tayo sa Nabuha, mga Kauragon. Yan, maraming salamat sa mga solid na sumusuporta sa ating YouTube channel, JDTV Motovlog. Bishop tayo naman si Ride with Daniela. Shoutout kay Ride with Daniela. Yan, nakasali yun. R15 Yamaha. Ganda ng kalsada dito eh. Sa lugar na to. See the ride. Punta sa Legazpi City, Albay. Mga upan dito, mga native. Oh, Pakuan. Muna tayo dito. Tayo sa ito, boundary. Ay, may mga nauna na. Muna tayo dito. Tayo sa Albay. Yan o. Pakyan natin ang Albay.
na tayo mga idol. Ganda ng kalsada dito eh. Kalsada dito eh. Parang maraming sumali ngayon sa endurance mga idol. Every year naman yan. Abot. Sige tayo. Yon, meron lang tayong 1 oras at 5 minuto mga idol. Punta sa Embarcadero. Tuloy na tayo. Let's go. Napakagandang kalsada dito. Sama natin sa vlog natin. Napakaganda dito. Nakapag-share na tayo. Sa Albay. Napakagandang kalsadang to. Safe sa mga bumabiyay ngayong araw. Tayo chill ride lang. Takbong pogi lang tayo. Kasi ang umpisa pa naman ng event yung meet and greet 2 PM pa naman. Siya tayo babakbak. Napakaaga pa. Napakahaba pa ng oras. Hanap muna tayo ng mga kainan kasi mag-11 na. Straight na straight ang kalsada ito.
mag-race dito sa ano sa lugar na to kaya maraming na dumadayo dito para mag-race. Napakaganda ng kalsada, napaka straight may ano nga na si Mayon, hindi nagpapakita at ng ulap. Daraga, Albay, napakaganda ang kalsada dito. Ay, malapit na tayo sa Legazpi. Daraga, Albay na tayo. Dito mga tatagpuan yung mga buko pie na masarap. Daraga City. Bilihan ng bilihan ng mga buko pie, palaman na nyog. Yan, ginubatan na tayo. Touchdown Kamalig. Kamalig Albay. Puros na paahon lugar na to. Dito kami kumain ni El Buhawi dito sa Vic Pinangat. Shoutout sa Vic Pinangat. Kami kumain ni El Buhawi. Tayo Albay Loop, Albay Gaming. Tayo sa province of Albay. Seven minutes lang mga idol, nasa Legazpi na tayo.
kalsada dito eh. Pamali. Oh, JMH main office. Yung palang main office ng GMH dito sa Albay. Yun, meron lang tayong 18 minutes mga idol. Tapos tayo makarating sa Legazpi City. Ganda na ng daan, oh. Pang tayo. Tayo sa Legazpi City. Daming bangkingan dito eh. Sa inyo. Tayo sa ano, SM City Legazpi. Kaya pwede mag-park dito. Kasi ito na pala yung ano, yung van terminal. Ayan, Panaga. Ayan, touchdown. SM City Legazpi. Katabi lang pala ng ano, ng terminal. SM City Legazpi. Parang may ano eh, may parking ano ata eh. Init na SM City Legazpi. Touchdown. Yan, kain muna tayo dito kasi magpapahinga muna tayo. Ayun, dito na tayo sa Motor Rally Albay dito sa probinsya ng Albay, Camarines Sur. Dahil mga big bike nandun, mga big bike. Tara. Yun, maraming hapon, Bicolandia. Yan, pauwi na tayo. Shoutout sa SM City Legazpi, sa Albay. Hindi tayo masyado nakalibot yan kasi pauwi na tayo. Papasok lang tayo, naglakad-lakad lang. May Army Navy pala dito. Ayan, shoutout sa
Legazpi. Teka tayo ng Naga. Yon, touchdown Camarines Sur dito sa bayan ng Pili. Ngayon abot tayo ng gabi. At dito ko na rin tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat. Ride safe sa mga participants na Motor Rally Albay 2023. Ride safe sa lahat. God bless, God bless.